Good morning po sa inyo lahat. Isa pang maliyugto ng ating daily Bible blessings. Pamagat po na ating aring umaga ay, tayo ba ay madaldal? Tayo ba ay madaldal? Misa po ba ay parang merong tayong mabigyan na dala sa ating puso, ating damdamin? Maaring problema, kalungkutan, pagkabigo, pagkalito, takot o pag-aalala? At maaaring nais nating may taong makakausap, masabihan ng nasa isip natin o puso natin. Pero kahit gusto mong sabihin sa iba para gumana pakiramdam mo, mabigyan ka ng payo encouragement, parang wala kang masabihan. Ba't po kaya? Dahil natakot tayo na magkwento sa iba. Dahil nga baka po ikwento sa iba ang sabihin natin o sabihin sa iba at ikalat ang ating mga sikreto. Kaya natin po at ilang sarili ninyo ating kabigatan. Pero nakalungkot po, di ba, ang itong bagay? Ngayon po, ino kaya sa atin ang marunong at handang makinig sa iba at marunong ding magtago ng sikreto ng iba. Ganun po dapat ang Kristiyano. Nga po sa Kawikaan 11:13, wala may natago sa bibig ng madaldal. Ngunit ang tunay na kaibigan, iyong mapagkakatiwalaan. Kung tayo madaldal mga minamahal, andi isang tunay na kaibigan, hindi tayo nagtatago ng mga bagay ukol sa iba. Ngunit kung tayo po ito ay na kaibigan, dapat tayong hindi madaldal. Nang sa gayon, tayo pagkakatiwalaan ng ibang tao. Ngayon pa naman tawag sa pagkalat ng sikreto ng ibang tao. Yan po ay chismis. Ito nga pinakondena ng Biblia. Ayon po sa Kawikaan 20:19, ang lihim ay nahayag dahil sa mga chismis. Kaya huwag kang makisama sa taong makati ang dila. Ngayon po, at makikita po rito ang dapat natin gawin ukol sa pagkakalat ng linang iba. Atin pong iwasan ang taong madaldal at nagkakalat ng chismis. Kaya ngayon po, ito, aminin natin, ang chismis po ay masarap pakinggan, di po ba? At kung tayo nga po yung taong pagkakatiwalaan, dapat tayong marunong magpigil ng ating dila. Huwag po ipagsabi, huwag po ikalat sa iba ang bahaging lihim sa atin ng ibang tao. Huwag tayo maging madaldal. At atin pong iwasan ang taong madaldal. Hindi mo alam na ikaw nang susunod na i-chismis ng ibang tao. Maraming salamat po.